Meron mo ba kayong plano na humingi ng police assistance from the Philippine National Police dahil lang sabi po ninyo na lalo kayo sa kapahamakan ngayon ng dati ho ninyong bodyguard driver? Ito po ang pwede kong sabihin. Sana ho, wag nyo siyang galawin. Sana po, wag nyo siyang damputin. Pwede nyo lang ho siyang damputin kung meron kayong warrant of arrest. Pero kung wala mong warrant of arrest, sana po, wag siyang pakialaman, wag siyang, anong tawag doon, wag siyang galawin. Kasi gusto lang naman manahimik ng tao. Iyak ng iyak nung nakausap ko nga 3 weeks ago or 4 weeks ago na nanahimik naman ako dito, wala na nga ako sa pwesto ko, dyan sa DOJ, tapos ganito ang ginagawa. Nadadamay ako ng husto dito. Siyempre masakit din yung mga tungkol sa mga personal na buhay na kinukutsak ka bilang babae. At tingnan nyo, rini-revive na naman yung so-called alleged sex video na yan. Matagal na po yung sex video na yan, alleged sex video. Hindi po totoo yung sex video na yan. Dati na ho nila yan, na rini-raise, including nung sa confirmation CA. Release niya yan. And hindi lang doon. I noticed na every time I'm in the middle of something, a high-profile investigation, a high-profile case, na ako ang nasa sentro, linalabas nila yung so-called alleged sex video na yan. Magpapatext blast sila na meron daw po akong sex video. Nakita niyo na ho ba yung sex video dyan? Meron po bang sex video? Sabi ng aking staff, ang nakita nila is parang still photo of what is being made to appear as a video. Pero, syempre ako hindi ko tinitingnan yan, mga kababuyan yan. I have better things to do. But sabi ng staff ko, if I may share, in-examine daw nila ng gusto yung picture na yan. Nagahilata naman daw na hindi ako yung babae doon. I will not anymore tell you the details kung bakit hindi ako ang babae doon sa tingin ng aking mga staff. It's too low. Pagsasabihin ko pa yun, wala ho tayo sa showbiz ngayon. Press con. So, I don't understand. Yes. I don't think he will do that. Dahil unang-una, wala naman siya ho dapat iti-testify against me. And then pangalawa, I don't think so. I don't think he will do that. Meron, tulad doon nung sabi ko kanina, meron hong mga nagpasabi sa kanya. Kaibigan daw within police din, na maglaylo ka kasi target ka. Laylo ka kasi either nga i-raid ka at papalabasin na nanlaban ka. So therefore, pwede siyang mamatay o dudukutin. What do you call that? I don't want to accuse the president of anything at this point. I'm just stating the facts. I'm stating my impressions, my feelings. Because it is so unfair. Have you seen anything like this? It is so unprecedented. There is the president himself oppressing an elected public official. They're violating my rights. They're violating my dignity as a human being. Parang galit na galit mo sa inyo si Presidente. Parang meron mo kayong bad blood. Nabanggit ko na ako kanina. Meron din hong nagsasabi sa akin na posible, di na nga daw nga ho ako siguro na nakalimutan at napatawad ng Pangulo. Kasi hindi ho ba yung sinasabi niyang CD?
papakain niya sa akin dahil sabi niya, you slandered me. Dahil sinabi ko nga daw ho, I don't know if it was in an interview in Davao or during the public inquiry na sinasabi ko noong 2009 na sinabi ko daw, I will prove, Mr. Mayor, that you have links to the Davao Death Squad. Hindi ko na ho matandaan kung that was exactly what I said. But really, the whole point of the public inquiry is to determine the truth kasi talaga hong how do you call that? Yung maraming nagsasabi noon, sources, na posible nga na may kinalaman siya. Kinukutsa niya na po ako ngayon na I never was able to prove it. Yes, I may not have been able to prove it officially or legally dahil nga po dun po sa mga testigo na mga nakausap ko secretly, ayaw naman po nila na mag-execute ng mga sworn statements dahil sa sobrang takot. So there is no admissible evidence. Inaamin ko po yan na all this time, all these years, hindi ko talaga siya nakasuhan dahil wala naman ho akong hawak na admissible evidence. Abogado po ako, hindi naman po ako pwedeng basta na lang magsampa na hindi ko hawak-hawak yung mga ganong klaseng evidence. I cannot just say, oh, the witnesses told me or confided in me na may katotohanan yan. I cannot just say that. I cannot just do that. I'm a responsible professional lawyer. Senator, sa report ng paglalabas ng expose, kasi meron po siyang interview sa D7 kahapon. She's linking you to the illegal drug trade. Yan na yan. Now, hindi po ako nakikinig o hindi po ako nakinig dyan kay Sandra Cambal. Hindi naman talaga po ako nakikinig sa kanya. You know, ang mga ganyang karakter ay basta yun po nagiging attitude ko kahit masyado niya akong dahil nga doon sa confirmation appointment, and then paminsan-minsan he would come out and make these allegations. Ang attitude ko po sa kanya, hindi ko po siya pinapansin. I am not at all saying that. That's why I was telling him my unsolicited advice, remember? Suriin niyo po, mahal na Pangulo, ang mga yan. Kung meron na po kayong hawak na so-called evidence, suriin niyo po ng gusto. Ma'am, so are you confident enough to prove me wrong? Yes. I'm pretty confident. I will stand by my innocence. Anytime, now and forever. When all this going on, do you expect any action on the part of the Senate or a report from your colleagues? Ayaw ko na nga ho sana na madamay rin ang Senado. Lalo na magsisimula na nga po itong importanteng inquiry na to at nagsimula na rin yung mga marami na rin mga trabaho na. You're seeing that? Di ba marami ng mga committee hearings, ng mga various committees, nagsisimula na po yung mga tunay na trabaho ng Senado. Ayaw ko na po na itong issue na to ay nakakasira ng trabaho ng Senado o nakakadistorbo sa tunay na mga trabaho ng Senado. Yun po ang aking posisyon. I would not say really personal. Ang punto ko lang po, ayaw ko naman hong pilitin ng aking mga kasamahan na pwede ba, depensahan nyo ako dito. I'm leaving it to their own volition. You know, they have their own minds. They have their own, yung style din nila. You know, I don't expect most of the senators to really openly come to my defense. Hindi rin naman madaling gawin yan. So I'm not gonna urge them, plead to them. Kaya nga, ginagawa ko na lang ito sa pamamagitan ng press con. Yes. Ayaw ko na nga mag-privilege speech uli. Meron din nag-a-advise, mag-privilege speech ka na kaya uli. I can always do that.
But, you know, kagabi, although that was an option, sabi ko, wag na muna dahil nga marami na ho talagang trabaho ang Senado ngayon. Thank you. Yes. Yes. I'm willing to resign. I'm willing to be shot in front of the President. Kung may tunay, I just have to qualify. Tunay. Totoo. Na ebidensya. Hindi coerced, hindi manufactured, hindi fabricated, hindi invento. I can tell you now. Alam niyo po, I'm getting a little emotional. Sana ho, tapos na. Tama na po yun. I think I have said my piece, and I thank everyone for this opportunity. Maraming salamat po.